Talakot mo nila kay. Di ka nagbanbanog. Nagsiunig bakit ka? Uy, sana all! Ukis sa ba ng Andresin. Punasan na pa yung lingit na. Bibid ang mulag to. Di kang wala may bibos ang tibulungan. Apo. Yalalala. Bakit? Happy Valentine's pa kayo. Para kanya. Salpas Valentine's san. Tataka lamang ta. Kutata lang mo nagkakarta ba kayo? Ha? Amom niya nga, nagpayag ko nga pinagurunungan nata. Sika nga tinag-design dito ay. Kuha na ba kayo? Ata tawagan na nga DIY. Yeah, boy. Ano nga DIY? Ay na. DIY lang di pa mo. DIY, do it your suffocate. Suffocate? Suffocate nga magpaga. Suffocate? Ay, sikat na garamay. Huh? Suffocate? Tamo kay meaning na DIY, do it yourself. Ay, wow! Gusto yung bagam. Ay, DIY bagam, do it yourself. Adi ti tumtumbuka yourself. Sobra nga nagbasa ka, iso sobra ta panuno mo. Kuha na. Very talented ka raw sa mati nag-graduate. Mati na nga ta. There's more. Huh. Ano manatan? Do it yourself manatan. Ay, maday. Tada kami yung bumbun na tay. O, natinag. Pinitot ko na. Sayang mag. Namang tango taman. Apa aga purmalimot. Kapurmaling nga talaga ta. Natay ka raw. Sige, balin lang tatin. Thank you lang kaya. Wala di ba ka? Yung napimpinta sa ato, yung ikabil ko talapayag mo. No. Kabil tata ako, lapayag mo. Apa! Mali mo makat, pumaplower ka. Pag simangan. Nagwag lang, sabay lang. Sana kumis ka lang nga ruto, naguyaw ka pa. Nagamot ni Bako ito. Mati kang reklamo, nabanglo ka lahat. Tulungan naman lang, walisan na kayo. O sige. Yan laki, hindi na yan. Hindi ka pangir. Nangadamot anong natapok. Ang mga nagtakbo-tabo-tagong kong puloy kong aming natapok. Dapay? Baka na. O, di pa'y bangir. Di bangir. Ito nga partak si Ubrata. O, di ba? Pau, mayat sa tiarlaw dagito yung aduwa ah. Makaikawa nga kitkitan. Dapat kanayon tala tagap-apa gitu. Kanayon lang nakasara ito gitdan. Di na sakay tagpasirik. Ni, talakot mo nila kay. Di ka nagbanbanog. Nagsiunig bakit ka? Uy, sana all! Ukis sa ba ng Andresin. Punasan na pa yung lingit na. Bibid ang mulag to. Ano pa'y walisan na ba kahit? Dapat kagbiro kami ti walisan ta. Ni, habang tumiskisar pa ila. Apo. Ngayon, diba? Mangit. Jintid niyang pangato ya. Kisti sa ba ng Andresin talagang nyawid na. Kisti sa bama. Sumulit ang kanya. Painumit man bakit mo talaga. Aga pa kayo. Oh no! Delikado ka Andray. Mandres di saya ka manay. Pau. Nag-sweet kayo. Aga pa kayong tumo lang. What? Abay, nalalamidam di tayo. Natadulduling mo talikod mo. Secret. Dan sa pairamidim di balayaw. Awan, napaya. Nakay, kape lang managalatid ano, makanyin humaw. Sige raw. Ay, sakto. Dati dalak nga danom. Dano matabak?
Tupay tumat. Dano mato, uri ang utim ah. Tama. Ni, ape ara ka toy. Okay si sabam, bigbig ak man nga datuyan. Apay ginom kay man nila kay kan. Tay mo nga yablat ko kanya matiwala. Way, naginom kami. Pinaalak nga ruti danom. Ay, madingag balin. Oh, sakto na eh, hartasunan na eh. O, mabalimbon. O bakit? Uminom ka tanumain. Oh, kisti sabam. Ana, aginom kay manan kay mo nga ipukpuk ko ati buti ta ulam. Ukis ti sabam. Tinangutam ti arak ni bagat kao. Queen, mayat ka. Nag-sweet kayo nga ming tatay eh. Makapapelo nga kitkitan. Ukis ti sabam mo talaga. Nagmay ti moment min. Sumampot ka bailaan. Sabog ko kanya mati pitchil ko. Apay, isak lang dapat ti dati problema na. Dapat pati si ka ah. Damay-damay atwain. What our friends are to kung naman. Nice. Ukis ti sabam mo talaga. Kung manlaki ti araramidong. Ang damay ka pa. Hanaman di pagtutungtungan nyo, ditan. Kinilakay mo ah. Nakaululimin nga kay Jay Balay may awis nga awis. Ay, madigpay pa sila bagbaga natin bakit? I promise, cross my heart. Gululbo dati nga tao. Kita natin gamo. Sikat ti ulbod. Kanibag nagpaalat to. Minum ka na eh. Paalala ka ti danom. Tapos na to, di minumain. Minum ka. Gamang mga laling. Ipasam man kanya kon. Lukotam kid ajara kain. Dapay abas tumid din eh. Arak pa ajay. Sino tinangdala ati ti arak dito eh? Ni Andres. Ukis ti sabay, madi kay nga pinatuduan. Ibalong ko datoy. Ana, di kay sa? Madi yung aminan no, sino tinagdala datoy? Ni Andres nga raw. Ha? Ukis ti sabay, duduwa kay lang rudo, nagpinatuduan kayo pay laong. Nilakay mo tiking dalat ta. Bumbakot. Siyak. Dalak. Amino ko. Ito na kanya ni Mayla. Apay nga, ni ka na ni Mayla ti kastoy. Para kiniba ko mata. Kung ba di na magkakanimal, sinaluko na. Dinyawid ko. Ay, madi nga paypeso di bagbagana. Siguro baka nasabating da. Ukis ti sabam nga lalaki ka. Apo arak ka lang rudo, namong pay nagbabae. Aray. Talaga. Ano may am kinibagat ko. Apay nga kasta ka. Mukailan nga lumakay kan. Tsaka kasta-kasta. Wan, isubantayam nga nalay nga to. Adot yan mo nakakalukwan natin, nagkadkadwa kami. Kasi sa mga sa kabag sa bumalik pa ka tapos sang sanggiram. Sige, padasim ah. Ado pa tiba kinibagit mo. Talalalo nga madina pagtalnain di iwat na kanya mo. Umamin ka man. Ang dati babae. Ha? Daya ba kayo? Mati kang tumiti pagbaga natin kung ulbudata. Apa ya gulul budak, tibagba lang nga di makikita. Okay tam, kasta gayong tararam nidom, nagkadkadwa kayo ah. Kis ti sa ba, madi ka pa eksardangag sa talagang guyod-guyod, dapat yung log mo. Talagang katon. Ma'am, di na ginuman may, dapat sinaklot na nga babae. Kis ti sabam? Mati kang tumiti pagbaga natin. Agulbud ka pa lang Andres. Inapro-aprusan pa yung orda di book na. Okay tam, kung kailan nga lumakay ka, kasta tararam nidom. Kumadi mo nga talaga ba kahit? Kis ti sa ba, nabadin na pag-utan natin basta ipakulukan niya mo. Sige, padasim ah, tarubrubak pa yato. Oh, ata niyo, ako mo, tamapnak ka ni Maka, atapay. Kis sa mga talaga. Patalawan na ni bagat ko, makitam ti ungot ko kung inyam. Hanggang nga madanagan Andres, no patalawin na kaday, nalawad di balay. Sakto, dapat paparamid ko jay. Atanay, dalo, malayan pahin. Agsulo kan, hanggang na kaya mo. Sa ba, matik ako na nalapan ni Kuya. Balot ka. Hanggang nga reklamo ng Andres. Urahin kan tulad di balayin. Aratan. Asa mo tato yun? Tapos na ang maliligayang araw mo, Andres.